Ayan, hello mga lods, hello mga idol. Hello sa inyong lahat, especially sa aking mga followers at subscribers na lagi nakasuporta sa aking mga video. Kumusta kayong lahat mga idol? Magandang gabi sa inyong lahat. Namiss ko magluto kaya ngayong gabi lulutuan ko kayo ng isang overloaded adobong sitaw. Ayan. Patingin ko muna kayong lahat mga idol. Naway nasa mabuti tayong kalagayan. Tuloy-tuloy lang po sa paggawa ng mga video. Araw-araw. Huwag po tayong susuko. So, tara guys, samahan nyo ko. Namiss ko magluto mga idol. Umpisa na natin magluto. So, lagyan na natin ng mantika yung ating kawali. Mainit na yan. Ayan. Unahin na natin ilaglag yung red onions. Sunod na natin yung bawang o garlic. Haluan natin to ng taba-taba ng baboy. Yung bandang batok na part ng baboy. Para masarap naman yung ating adobong sitaw. Halo-halo lang mga idol. Namiss ko talaga magluto mga idol. Babagsakan ko lang to ng pamintang durog mga idol ha. Ayan. At ano ba ang nagpapalasa sa ating ulam? Kundi ang magic. Haluin lang natin ulit yan. Para kumalat yung rekadong nilagay natin. At this point, pwede na natin laglagan to ng oyster sauce mga idol. Oyster sauce optional lang naman to kasi padagdag kulay lang naman ng adobo. So hahaluin ulit natin to mga idol. So takpan muna natin to mga idol. Hayaan natin siyang maglabas ng sarili niyang mantika. Check natin. Ayan. So makikita nyo mga idol, nag golden brown na siya. And naglalabas na rin siya ng konting mantika. Pwede natin ilaglag yung sitaw. Lalaglag na natin yung ating sitaw. Masyadong marami mga idol. So ayan, haluin ko lang. Ayan, so nahalo na natin. Tapan muna natin siyang maigi. Ayan, muna natin siyang magisa ng gusto o masutay ng gusto. Check natin ulit yan mga idol. Haluin lang natin. Hindi na tayo naglagay ng tubig kasi yung sitaw hinugasan natin, nag-produce siya ng tubig. So pwede na natin laglagan to ng toyo. Papatakan ko lang to ng soy sauce, toyo. Ayan, okay na yan para hindi maalat. Patakan ulit natin ng pamintang crack lang ito. So at this point, pwede na rin natin laglagan ng isang kutsarang suka. Gusto ko sa mga adobo mga idol may nalalasahan akong konting tamis kaya papatakan natin yan ng kalahating kutsara lang na sugar. So ito na mga idol, dahil sikat na sikat at viral na viral ang pogo, lalaglagan natin yan ng itlog ng pogo. Pugo pala, pugo. At ang ating pang pinali, yung fried siomai. Yan, pasasarapin natin yung ating adobong sitaw mga idol. Kaya mga idol, luto na ang ating adobong sitaw. Tinapingas lang natin yan ng itlog ng pogo at yung fried siomai para lalong sumarap yung ating ulam mga idol. Magpe-plate tayo. Ayan mga idol, ang ating video for tonight. Adobong sitaw mga idol. Overloaded yan. May itlog ng pugo, may fried siomai, at may pork na sahog. Pinasarap lang natin yung mga idol para naman masayan tayo sa ating pagkain. Maraming salamat sa inyong panunood sa aking video. Huwag po sana kayo magsasawa mga idol. Tikman natin yan para malasahan natin kung masarap. So eto na mga idol, yung ating overloaded sitaw na adobo. Panalong panalo sa lasa. At may toppings pang itlog ng pugo. Viral na viral ang pugo kaya naglaga ako ng pugo. Ayan. Sarap. At ang ating fried siomai, pork fried siomai. Sarap. Walang cut.
Kung magluluto kayo mga idol, pasarapin mo na para naman masayan ang iyong mga mahal sa buhay sa pagkain nito. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Mabuhay po tayong lahat. Love na love po ko lahat. Bye bye.